Gati sinanglay. Na. Thank you so much. Maluto ako ah. Karni. Arag pala niya kana paglulutuan. Manisin-sin. Arag dun. Pupugagan ko na taning pangkuan. Pangbutang sa ano to? Sinanglay. Isi ko na itong dakilan to. Paliwanag mo man niya kay nuno mga sangkap. Rizaldi. Mga sangkap ka di. Una siyempre unong lutuan. ito gulay na Bicol Express. May karne, baboy, laman. Mga siyempre may kasamang luya. Mayroong Manila o kaya lipas. Lipas. May sinaman namin ng ano to? Yung balaw. Shrimp. Salt. So, Salt shrimp. Shrimp. salt shrimp. Tapos may paminta. Tapos mamaya lalagyan ng sili. Ito yung gabing maanghang, gulay na maanghang. Sari na sa paminta. Ito yung coconut. Ito yung gata. Tubig po boy. Amunat tayo. Tubig. Ading gata. Dakulo kaya ako pagka. Kung kis-kisang ko palang ginamit ito kaya tibat. Manipis ito ay adi lang kapal. Ulog din. Daman sa di nakasaksok sa tubaloy naman na sana nagibo pang palaman. Tapos ito. Dakulo kaya ako pagka kuan may pagkikinan. Naman pampasiram. Pagayok. Okay. Tapi man itawa sa sagit ka na Good. Sikom na ngayon. Picturean ta bisitang tuwan ng tayo na. Oh, naka-video to, video oh.
Sinsin. Papamention, subi color alcohol. Ang garnish na yan. Okay, babon. Diri ka pito. Pag nagtutong sa to, saan na diri? Diri ka. Hindi din kakalayo. Mulan ka na. Ayan. Sige pa, sige pa. Sige pa. Itong pag nag-uulap, pintin o. French fries, ha? Amo. Pulutan tulo. Dapay na talaga. Uy, uy, tati na. Ang gagating niya bawat. Tama? Di pa man. Abunin pa. Ah, Para kumpas. pinagulatan ng maligulan ka. Pinabutangan ka. Tapos gisawin ulit. Eh. Pisa din nagbawas. Pitsin kayo pinitang. Pitsin. Hindi, butangan tayo sa atin. Medyo urukat man na. Butakan takaan. Hello YouTube. Here I am. We are doing a Filipino dish. Pinoy dish. Marinated. Buhay probinsya. Buhay Sarap probinsya. tumira sa probinsya talaga. Probinsya, buhay probinsya. Yan, panggatong. Talagang masarap yung luto ng ano. Kahoy, panggatong. Yan, inisa muna yung atay para matanggal yung gansa. Tapos ano, isisip aside. Sobrang init ng apoy, oh. Yan, kanin. Yung nasa isang kaldero at saka ito sinanglay. Tilapia yan na binalutan, nilagyan ng palaman. Tangga. Last day ko ngayon at babalik na ng Canada bukas. Yan. Kaunting padispedida tayo. Yan. Kaunting padispedida. Dana. Dito sa naman na. Supay, ginamit ninyo ka din. Ito na yung igado.
garlic and onions. Right. Ganda ng kanin, no? Bali, ano ngayon? Friday ng February 11. Until brown. Until brown. Ito yung buhay probinsya. Ang sarap tumira talaga dito. Yan, mga lutong kahoy. Yan, lalagay na yung marinated na baboy. Butang ko na rin sari. Lalo ko na. Ano mo ito kalayo bayaw? Dapat sa kada kalayo. Ito si Uncle Panyo, bumbay.